aking pangalan ay Plasbong Manalo, naging sikat na boxer sa buong mundo. Iba-ibang bansa lumalaban ako, sa mga laban ko wala akong talo. Si Uncle Bob Arong naging manager ko, at si Coach Freddy Roach ang best na trainer ko. Lagi kong kaispar si General Bato, kung kaya't nakalbo siyang tangking bako. Sikat ako sa suntukan, hindi sa pagmamayabang, ang sino mang makalaban, baksak sila first round pa lang. Ang una kong laban doon sa Las Vegas, ang nakalaban ko si Sugar Ray Leonard. Sa unang round pa lang aking pinabaksak, parang batang gutom na iyak ng iyak. Lumaban din ako sa Reno, Nevada, nakaharap ko si Oscar de la Hoya. Panay ang tira ko sa kanyang bodega, utot siya ng utot, tumahi sa lona. Sikat ako sa suntukan, hindi sa pagmamayabang, ang sino mang makalaban, baksak sila first round pa lang. Ko'y lumaban din sa bansa ng Paris, ang nakalaban ko ay si Lennox Lewis. Sinuntok ko sa tiyan na napakabaksik, biglang may lumabas dun sa kanyang puwit. Nang labanan ko na si Bad Boy Mike Tyson, tiyempong-tiyempo wala siya sa kondisyon. Madalas ang jab ko dun sa kanyang ilong, siya ay bumulot ka ang tumulo sipon. Sikat ako sa suntukan, hindi sa pagmamayabang, ang sino mang makalaban, baksak sila first round pa lang. Nakalaban ko rin tong si Floyd Mayweather, sa US ginawa sa may bandang Denver. Sa braso at binti ko siya binuldoser, di na makatakbo biglang sumurrender. Ang huli kong laban ay si Manny Pacquiao, ginawa ang laban doon sa Mindanao. Sa pwersa ay patas, sa bilis at galaw, kaya ang desisyon tabla ang lumitaw. Sikat ako sa suntukan, hindi sa pagmamayabang, ang sino mang makalaban, baksak sila first round pa lang. Nang mag-retard ako, pumunta ng Baguio, bumili ng mansyon na may 10 kwarto. Ang aking katulong, si Gretchen Barreto, naging libangin ko si Ruba May Quinto. Kung nais pumunta sa aking tahanan, bandang Mandaluyong dun kayo pumasiyang. Dahil lang totoo, ako ay na-confine, matagal na ako sa mental hospital. Kasama ko dito ang maraming balambal, at dito sa amin lagi ang suntukan.